ning opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours, GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours, GB. Magpartisipar, asin magkapot, gunyan, uya, ang sa indong makakaiba. Digdi sa Legally Yours, GB. Marahay na pagkaaga mga tugang, oras alas 11:13 ni na pagkaaga, ngunya na Abril 23, 2022. Ini na naman po ang programang Legally Yours, GB, dapat aram mo. Kaibanan ako si Christine Longabella and syempre si Kuya Mike. Yes, well. Good morning po. Yaon digdio an kaiba mo. Kaiba nindo si Kuya Mike Dado, marhay na morning or marhay na udto gabusa sa Indo. Good morning, Yes. Hi, Kuya Attorney Christine Longabella. Congratulations. Finally. Thank you so much, Kuya Mike. May mga ano pa yan? Sabi ta nga ni aftermath. Mga aftermath, garo earthquake lang. Ano, Kuya Mike, Yes. talagang daipakita. Garo pirang aldaw pa kita ma-celebrate kayo. Parang Of course. katapos ang celebration. Iyo, every day life is a celebration. Wow! Yes, Oh, true. diba? True yan, Kuya Mike. Yes. By the way, mga tugang, syempre kaibanan taman na sa tuyang guest speaker na si Attorney Noel Allen Bose. At siyan makaka-euro at siyan lang makakaibanan ta siya. And an sa tuyang pag-ururo na sa aldaw na ini, iyo po an sa tuyang legal maxim na nemo.code non-habit. Dipisilon sa abo dun, ano? iyo Kuya Mike, arog talaga kaan usually ang mga Latin maxims Iyo, ta, mga legal Latin maxims nemo.code non-habet. So ano Yes. daw ang ibig sabihin ka ini? Sa English, Kuya Mike, ini ang ibig sabihin ka ining nemo.code non-habet, no one can give what he does not have. Paguna ko, ang gusto sabihin ka nakuha na si Nemo. Finding Nemo, ganyan. Nakuha Nemo.code non-habit. Yes. So, Okay, mali talaga na yaong count. garo palan finding Nemo. Ano? Yes, so paguna ko, nakuha na. So yan mga tugang ang ibig sabihin kang nemo.code non-habet. No one can give what he does not have. Garo man Yes. sana yan, Kuya Mike. So kung wala kang pagkamuot sa imong sadiri, day ka man makakahiras nin tunay na Oh. pagkamuot sa imong kapwa. Oh, iyo man ang ganda di. Tama ka naman ang ganda. Gari, may experience ka na kano. Garo sa Lovingly Yours na programa iyan, Kuya. Oh. Bako Legally Yours. Yes. So anyway, uro at siya lang aramon tayan. And ayun, okay na daw si Attorney Noel Allen Bose. So mga tugang, let us welcome Attorney Noel Allen Bose from Bose and Associates Law Office. Yes. Good morning, Okay. Attorney Noel. Good morning, Attorney Longabella and Kuya Mike. Yes. Finally, nag-greet Good na naman morning si po. Attorney Longabella sa bago niyang titulungan niya. Oh. Before po, Dahil bago pa po na, kita mag-phone, dahil pa na Napapapres- nag-sink in, Attorney Bose, dahil pa nag-sink in Dahil sa pa iya. nagasing in, Attorney. ay dahil pa, feeling ko maabutan siguro mga 30 days. Oh, 30 days pa. 30 days. Okay. So, ayan. Kumusta naman po kayo, Attorney Noel? How was your weekend? Ayun, pagalman giraray, so far, gariwarang weekend, may trabaho man giraray kita. Naiiling ko lang mangyayari sa ko, Kuya Mike. Oo, yun man ang ganda. Exactly. Anyway, ang tabaga, habang kita dito sa pag Saturday, nag-enjoy man kita. And Yes. parang small talk lang na nag-aristoryahan kita. Yes, and at the same time, so mga tugang ta, mga paraan tabay ta, naaaraman nindaan sa indang karapatan. Correct. And iba pang legal knowledge. Mhm. So, Attorney Noel, ano po ang ibig sabihin kaining sa tuyang legal maxim for today na nemo.code non-habet? Yes po. It literally translates to nobody can give what he does not have or what he or she does not have. So, di mo pwede itaw ang di man sa imo. Mhm. Yun yung basic meaning kan. Tama man baga? Ang mapun kita kayo sa what is it really based on? Kung bakit nagkaroon ng ganitong prinsipyo, nagkaroon ng ganitong legal maxim. Basically, rights can be transferred. Pwede po kita magtao ki rights over things. Usually sa mga kagamitan like properties. So pwede tayo transfer ang ownership, possession,
use and fruits sa mga bagay ni aram po ini ni Atty. Longabella tatig master niya po ini kang law student pa siya. Mas-segue lang Kuya Mike, imagine mo last week ang kaulay ta siya dahil pa siya abogada ngunyan, ganap na lawyer na. Correct. Yun ang God. So, Tamang-tama. Sabi ko nga ni, baka nga ni pag di ako makakonect sa top 9, baka mag-take over na si Atty. Longabella dahil ako yung guest sa Kuya. Kaipon man giraray guidance, attorney. Of course, everybody needs guidance. So, including me. So, to continue po, bale, because of the nature of rights which can be transferred, especially with property, igwa kita mga practices tig na basta-basta na lang tig transfer sa mga karapatan na masiwara man kita. So usually sa lupa talaga ini nangyayari. Itong principle very applicable in lands. Kaya sa mga listeners please focus your attention right now. I-explain ko sa indo kung nata po. So pag may nagpabakal ti lupa, 7, lot for sale, contact this CP number, di ba? So, magpe-purchase ka niyan, tapos you'll occupy the property. Tapos it turns out, may ano pala siya, may registered owner pala siya, iba pala na may tagsadire. So, ngunyan, si buyer, sabi niya, ay may buyer in good faith. And binakal ko ini for value. So, I have the right here. I have the right to occupy this property. I have the right to own and possess this property. So, yaon na digdis so maksinan. Nata. So nagpabakal pa lang sa iya, di man palang ownership duman sa property na ito. Di man palang karapatan magpabakal kang property na ito. Uto palang so nagpabakal trespasser or usurper palang kay karapatan kang owner na nanloko sa na. Tiktaram niya na siya ang may taksadiri. Di man palang siya sumay taksadiri ka ito. So that because of that, maski na in good faith na binakal ito kang purchaser so lupa na ito, warang rights na na-transfer sa iya. Basically because nemo that would not have it. The fake seller, the fake owner of the property cannot give. Dahil niya pwede itaw ang property na dahil niya man dahil niya tig-own or bako siyang may tagsaliri ka ito. So iyo po yan. Iyo yan ang safeguard po tabi sa tuya. In protection duman sa registered owner to property from usurpers and from illegal sellers po. So yun ang pinaka-basic yan. Okay, attorney, para sa kamundo mga attorney, attorney Tin, attorney Bose, may nag-text of friend ko, sabi niya, uning yang dagami, subdivision pati within the Legazpi. So dahil ko na lang aranan kung saan, tangan so privacy maninda. Sabi niya, so na-occupy ni ng daga ngunyan, pigaulugan niya na actually. And for how many years ngunyan, may nagkiklaim ngunyan duman sa daga ninda. So, gari araw kaya ng ano da ang gigibuhon niya dumanta. Gari, there is someone, although, nakuha ninda ito sa pigtataramo nga ni na nagbayad na sinda, nag-uulog na sinda monthly, kang kumpira ang piga-require duman sa idang ulog. So, there is someone claiming. So, what should I do daw, sabi niya. Okay. Very good question, Kuya Mike. Atty. Longabella, ito yung number one concern sa mga buyers ng properties na nag-occupy ng property na yan. So, i-take note na po ini mga listeners na mga tugang tabi, very common ini nangyayari, lalo anywhere in the Philippines. So, first things first, identify ta sa property. Is it residential or agricultural? After that, or simultaneous with that, identify ta kung titulado sa property. Kung titulado siya, syempre, we've already covered it, Torrens title, di ba? Ibig sabihin, indefeasible so title, iilingon mo lang so titulo. Iilingon mo so kopya kang owner or kang possessor so titulo na kapot niya, tapos i-compare mo siya sa electronic copy na makukuha mo sa Registry of Deeds. Okay. Kung tugma so duwa, di ka na magduda, iyo so tunay na titulo. Pero if untitled so property, ilingon mo nga niyan, so history kang kang lupa. Ano yan caveat emptor, buyer beware, na-cover na bagay ni Kuya Mike. Yes. Yep. So, kung bako siya titled property, mas importante na maraman mo kung residential or agricultural siya, tas ilingon mo kung prior occupation, kumbaga, so pinagbakalan mo lupa naan, siya ba talaga so naka-occupy kaan for before mo siya mabakal? Tas, so may mga other claimants naman dito. Ang malaban ng ngunyan digde,
sa issue of ownership kaan, wala siyang titulo is sisa ang mas may karapatan mag-possess kaan in an adverse way as to satisfy the requirements of prescription. Ibig sabihin po, meron po tayong number of years na dapat mag-star ang certain individual para maging perfect sa titulo niya for purposes of having a title on that property po. Okay. So, ang mga araw palan kaan, Attorney Tin and Attorney Noel, maski palan araw kan di kita pwede magtiwala na ano iyan. Tama yung mga nangyayaring araw kan there are other claimants, maski pinaagi na sa mga araw kan may mga subdivision na, may mga dako lang naka-star. So, ang ano lang palan kain ang issue kain be vigilant sa mga sa pagbakal mo, mga properties. So, there are things na i-check. Sabi mo nga itong mga pigtaram ni Attorney Boss na dapat i-check mo. Yes, true yan Kuya Mike. As a buyer, syempre maging responsable man kita, lalo ta lupa bagay yan. So, kung kakayanon man sana, mag-ibo kitang background check, di ba po Attorney Noel Allen? So, Tama po, diligence check po dapat. Tapos titingnan natin kung untitled yan. Isa sa pwede nating tingnan is yung tax declaration. Yes. Tapos hingi tayo sa city or municipal assessor's office ng history ng tax declaration na yan para makita nyo yung continuity ng pagbayad ng buwis at kung sino yung mga people, mga tao from the longest amount of time na nagbabayad yan para may tracing ka talaga. Again, kung untitled yan. And aramon man kung talagang may ownership o tong seller. So nagbenta sa imo kang lupa kung siya talaga ang may tag sa diri kaini. Oo. And usually po baga, may mga agent. How does this legal maxim apply duman sa mga agent? Kasi siyempre, bako man siya ang tag sa diri. So ano po ang tabi Attorney Bose na through an agent, iyo ang parang kauron mo. Tama po Kuya Mike. So may tigapon po kitang principle of agency po. So sa agency po, kung duly vested, kumbaga may kapangyarihan talagang tig-vest so principal, so may tagsadiri talagang lupa, sa ahente niya, nailing po ini sa SPA baga, na i-represent ining principal naan. So in effect, gari man sa nasu principal, so may tagsadiri kang lupa, ang nakikipag-negotiate sa tuya kang lupa naan. Okay lang po na ang ahente ang magpabakal kang lupa provided na igwa po siyang SPA or Special Power of Attorney. Oh. So ma-apply po ini. So kunwari may power to, may totoong may-ari yung principal ng lupa, binigyan niya yung ahente ng kapangyarihan na ibenta yung lupa, tapos nag-close deal yung ahente na yun with the buyer. So matatransfer rin yung ownership ng lupa doon sa prospective buyer na po yon. Pero kunwari imperfect, ibig sabihin kunwari walang karapatan sa uning seller, so supposed owner kang property na ipabakal sa lupa na sa ibang tao kasi bako man talaga siya sumaytag sa dire at pinaagi niya ini sa ahente, maski na ipaagi niya ini sa ahente, wala po siya matatransfer na karapatan di po sa prospective buyer. Diyan na ma-apply tabi so nemo that would non habit na maxim na po. So kapag nag-agi naman sa ahente Kuya Mike, good question. Kaipuan i-check ta so SPA kung may power ba siya or authority to sell that property kang sa iyang principal. And uni po baga attorney, may nauusong niya helping a friend. Sabi kang texter ta, may nakontak niya ako duman, pigpailing niya, nadasinda, na parang ocular inspection. So helping a friend, gari, yun na niya kapot niya, na-topic na dahil niya, tamang-tama ang niya, para masiguro niya na itong kaoro niya ngoro helping a friend, may siya mabudol. Yes po, kung helping a friend yan, sana yung tumutulong ay licensed broker. Para hindi mo talaga may question yung kanyang yung kanyang credibility to help a friend. Pero hindi ko po ina-advise yan kasi the moment na may mga ganong klaseng mga helping a friend na yun, dapat on guard ka na. Caveat emptor pa rin mag-apply dito. That maingat po yung mga prospective buyers natin dito. Attorney Noel, ano naman po ang pwedeng remedyo kang sa tuyang buyer in good faith? Syempre, ang buyer in good faith mga tugang, dainin da aram na wala man palan authority to sell or bako man palan totoong may tag sa diri so nagbenta sa imo kang lupa. So, ano man po ang pwedeng maging remedyo kang buyer in good faith?
Well po, ang buyer in good faith kasi, very difficult maging to be considered as a buyer in good faith. Kasi once, for example, titulado yung property, mahirap naman masabi na buyer in good faith and for value ikaw kung knowingly binili mo yung lupa sa ibang tao who claims to be an owner na may registered owner naman pala dito sa property na to. So let's say kahit na ganun sa situation na yan, buyer in good faith pa rin siya, wala pa rin ownership na maililipat sa kanya. Ang remedy niya is i-pursue na lang po for reimbursement and damages yung nagbenta sa kanya ng lupa na yan. Yun yung pinaka-ano niyan, yun yung pinaka-remedy niya. Pwede rin siya magkaso ng criminal case for estafa through false pretenses. And such other remedies are available. Duman attorney bosses sa may mga parents bagang ngunya na piga by word or verbal tiga taraman so aki okay noy nene bahala na nga kamukha ning propertista. Does this legal maxim apply by that action kang parents? Bale po, sa mga ganong situation po, kasi ang mga magulang na ba, di man talaga mahilig magpara-execute kay last will and testament. So, dakulong kitang cases na nagkaharandel na namanasan na sa magurang. Tapos sa mga aki, nag-execute yung mga extra judicial settlement of estate. Ngunyan, kung mo yan nindang ipabakal yan sa ibang tao, so portion ninda kang property, pwede po ninda ipabakal. So, respective share lang po nila sa co-ownership ng property. Bako po so bilog na property. They cannot, one co-heir cannot sell the entire property. Ang pwede lang niya ipabakal is to share lang niya po sa property. So never that could then habit man girarang. It applies po, Kuya Mike. Okay. Kung pera lang so para sa imo, iyo lang duman ang sa imo na may right ka duman to kung paano. Yes, exactly po. Unless authorized by the heirs. Okay. So yan, magayunan ang sa tuyang topic ngunya na pagkaaldaw. Magayunan man ang ka-explain kang sa tuyang syempre bako lang matibayon kundi gwapuhon si Attorney Noel Allen Bose. Yes, I agree. What? Nakasiling so si Attorney garing naga-sink in pa mo sa Naga-sink in. Silence means yes daw. Wow. Yung mananggan. So, ang mga tugang, sa tuyang text line, pwede po kamong magpartisipar sa tuyang pig-uururo na sangunyan, 0991-537-5812. And kay Kuya Mike naman yes, po. pwede man po sa mahiwagang numero ni Kuya Mike Dado, 0930-214-9781. So yan ang sa tuyang text line mga tugang padagos ana sa tuyang pag-discuss manungod sa lupa uro at yan lang i-discuss ta ang pagkakaiba kang contract to sell and deed of sale. Okay. So, makalihis lang kaining nagkapirang pagiromdom. Medyo related. Oras hatod sa Indokang Multivitamins Enervon. Listen to their newest song with Ben and Ben at ibalik ang happy YouTube channel now. Tando ay ginto, ibang ginto. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Farex B Complex. Kapag busy, take Farex. Vitamin B1 plus B6 plus B12 daily. United Home C-Tab, ang vitamin C na mula sa Unilab. May sukli ka pa. One Pulangi, one town, one people. Madaling ranihan, matinabang, humilde. Sa serbisyo, malalaoman. Iboto. Numero 2 sa Malota. Nonoy Cap Adrian Salceda for Mayor. Yaon na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Patabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserbi, totoong matinabang.
Hindi sa Pulangi kay Nonoy Cap Salceda. One Pulangi, one town, one people. Madaling ranihan, matinabang, humilde, sa serbisyo, malalaoman. Iboto, numero 2 sa Malota. Nonoy Cap Adrian Salceda for Mayor. Julius Manahan, Certified Best Cafe User. Isang patunay na maganda ang benepisyo sa katawan ang bigay ng Best Cafe 8-in-1 Herbal Coffee Mix. Ako po si Julius Kuya Chap Manahan, ang kuya ng bayan ng Daraga Albay. Isang broadcaster, vlogger at siklista. Sa aking pagbibisikleta, maganda ang epekto nito sa aking katawan. Bago ako pumadyak, umiinom muna ako ng Best Cafe para lalo akong lumakas saan man ako pumunta. Best Cafe muna, bago padyak. Julius Kuya Chap Manahan po, Best Cafe User. Best Cafe, ang pinaka-the best na herbal coffee in the Philippines as awarded by the Golden Globe Awards. Silaw Beltran, ang tawong matinabang at sa tumbang dudulukan. Yan sila Beltran. Sa pandemya, asin kalamidad, siya ang tawong minatabang. Yan sila Beltran, just one call away. Silaw Beltran, ang tawong makinabang, asin tawong maduduluhan. Yan sila Beltran, just one call away. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Dapat walang magsasaka o mangingisdang naghihirap. Gagawin nating 100% ang sakop ng irigasyon, may technical na suporta, makinarya at pautang at kadiwa rolling stores para sa distribusyon. Kaya mas malaki ang kita ninyo, mas mababa ang presyo at mas sagana ang pagkain nating lahat. Bongbong Marcos po, bangon bayan muli. Iboto number 7 Bongbong Marcos para sa pagkapangulo. Political advertisement paid for and by Ferdinand Bongbong Marcos Jr., 31 EDSA Mandaluyong City. Kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawag kita ay lagundi. Nasa Plemex Word Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bawat oras siyang maaasahan, di niya tayo
Boto para board member kang Segundo Distrito nin Albay ni Luna Montaliana, numero 5 sa balota. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, yan tayong mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Diretsyong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Mayor, Mayor G, Mayor, Mayor, Mayor G. Geraldine Rosal, Mayor, Mayor, Mayor G. Sa dati sana, Mayor, Mayor, Mayor G. Number 3 sa balota, Mayor, Mayor, Mayor G. Padagos kan, pagpuswag kan syudad. Simpleng babae, mabuot maaasahan. Padabakan senior citizen, asin kababaihan. Nagpausog kan negosyo sa satuyang banwaan. Programa sa salud sa iyang tinutukan. Lying in clinics, mga harayong barangay. Nagpakusog sa industriya, kag turismo. Ang bigas, pingunyan, mauswag asin tranquilo. Geraldine G. Rosal para Alkalde kan Legazpi. Numero 3 sa balota. Mga Legazpeño. Sa dati sana. UNC is happy to announce that the admission for school year 2022-2023 is now open. Ang University of Nueva Cáceres, the first university in Bicol, ay tumatanggap na ng reservation on all levels, mula basic education, college, law, to graduate studies. Ang reservation fee ay advance enrollment fee na ibabawas sa total tuition fee. Pwedeng mag-avail ng low enrollment fee. Gawing future ready, work ready at life ready ang inyong mga anak. Reserve now. Hanapin si Janet sa UNC Admissions Office. May regalo para sa mga magpapareserve ngayon hanggang April 30, 2022. In UNC, experience quality education, nurturing environment, modern learning facilities, at employment opportunities sa mga industry partners. The best time to prepare for your child's future is today. Mag-UNC ka na! Mga tugang, nagbabalik kita giraray sa programang Legally Yours GB, dapat aram mo. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Live man po kita sa satuyang Facebook page, DZGB News Online. Kung gusto nindong mahiling nga ang itsura ni Kuya Mike and ni Yo. Attorney Noel Allen Bose. Sabi nga ni kang ibatang texter, pwede kaya tanggalin doon ang mask. Mga face Nako, reveal kita. Mga ano arena, pag-approve na. Oo, pag pwede pag na. nag-level 0, pwede na daw maghali kang mask. Baka makigkig ang mga paraan tabay ta, Kuya Mike. Anyway, mga tugang, balik kita sa satuyang topic para sa aldaw na ini. Iyoan pagkakaiba kan contract to sell versus contract of sale or deed of sale. Iyo man giraray, Kuya Mike. Manungod man giraray sa lupa, sa pagpabakal kang lupa o mga condominium, mga arugaan, mga real properties. Ako ang arap ko masana pati, deed of sale, ining contract to sell. Ikaw palan ka ni. Okay. May pagkakaiba yan, Kuya Mike. Yes. So, aaramon tayan. Welcome, giraray, Attorney Noel Allen Bose. Thank you so much, Attorney Tin and Kuya Mike. Okay, so we'll talk about today contract to sell versus deed of contract of sale. So, bale, if I may explain, bako lang talaga words ang pagkakaiba niya. Meaning talaga niya is malaki ang difference kang duwa. Sabi ko nga ni, sarong word lang na ihali o ibalyuhon mo, iba na ang meaning kan.
Yes. Contract to sell versus contract of sale. Saro lang so word ang nag-iba sa inda, so linking word ninda. So saro to, so saro off. Narumduman ko po pag nag-appear ako sa korte, lalo na kang baguan pa sana ako, pag mapamidbid ka kay judge, sabihin mo, respectfully appearing for the accused, Your Honor, Attorney Bose. Ganyan. Minsan nagkamali man ako sa words na ginamit ko. Respectfully appearing as the accused, Your Honor. Ikinigtig ko sa judge, ako pala na akusado, ako pala lang sa abogado duman. So yung man po inig sa contract to sell versus contract of sale. Akula ko ng difference ninda. So explain ko na po digdin. Sige po. So contract to sell muna kita. Kadalasan tabi mga tugang, so contract to sell, iyo po so pinakainot na kontrata nagigibuhon sa pagbenta kang lupa. Na ito gari siya, preparation po siya para sa contract of sale. Okay? Kung saan, so lupa, pagkatapos kang pagbayad kang sa price kang lupa, tsaka nakita magkakaiwaki contract of sale or deed of absolute sale. So, pwede mo masabi, ang contract to sell is a preparatory contract to a contract of sale. Pero sa mga legal experts dyan, ma-disagree yan sa ko. Talaga naman talaga magkaiba sa duwang contract na. So, explain ta. So, sa contract to sell, ang seller kang lupa tabi, pwede niyang itao su possession kang lupa. For example, duman sa buyer. Tapos, ang condition ka na pwede niya tiglilipat su ownership kang lupa. Siya man giraray, so seller man giraray, sumaytag sa diri kang lupa na yan. Ang pinaka-condition lang kaan is dapat full payment. Ma-fully pay kang buyer su price kang property bago ang seller mag-execute ki contract of sale kung saan tigtataon niya na sa ownership kang lupa duman sa prospective buyer niya. So ang obligasyon mo niyan lugod kang seller na ilipat ang pagmamay-ari sa lupa duman sa buyer ay hindi obligasyon kundi ito ay isang condition po. At ang condition na to ay nakasalalay sa full payment kang buyer duman sa contract price. Duman naman po sa contract of sale, yan na po sutig apunta na deed of absolute sale. Bali, digdi po sa contract of sale or deed of absolute sale, ang seller po digdi, bako lang sa possession, kundi sa ownership kang lupa or kang bagay or thing, ay tiglilipat na po digdi sa buyer ta. So, ang ano kaya ni, ang naka-condition man po ini sa full payment, pero duman naman po kaya sa deed of absolute sale, tigtataram na fully paid talaga so price kang lupa. Kaya nag-execute ko yung deed of sale. Digdi po sa contract to sell, walang ownership na ililipat, pwedeng maulipat mo lang is possession. Doon naman sa deed of absolute sale, inililipat mo na po yung ownership ng lupa. Maliban rin po sa possession. Doon naman po sa contract to sell, pwede po natin i-rescind or i-cancel yung kontrata kung hindi na ibayad yung full price ng kontrata. Dito naman po sa deed of absolute sale, once na nabayaran na po yung yung full price ng lupa, automatic pag na-execute yan, yung ownership ng lupa napunta na diretso kay buyer po. So yun lang naman po ang pinaka-basic na difference ng contract to sell sa contract of sale. May isa rin po additional details po. Both sa pagpapalipat ng titulo, kung titulading lupa, for purposes of titling po, yung tinitingnan po natin is contract of sale or deed of absolute sale. Yan po yung pinapag-record natin doon sa BIR for payment of capital gains tax and documentary stamp tax. Yan rin po yung pinapa-cost to record po natin sa Registry of Deeds para po ma-cancel na yung lumang titulo at ma-issuehan si buyer ng bagong titulo po na nakapangalan na po sa kanya. Yung contract to sell, wala po niyan. Pwede mo rin po pa-annotate sa titulo yung contract to sell pero hindi po magiging owner ng lupa ang buyer nito kasi hindi pa naman po fully paid ang contract price. So yun po ang difference nun pagdating po sa mga detalye po na yan. Okay, may mention ka po attorney na possession and ownership. Sa contract to sell, sabi mo parang may possession ka naman. And dun sa deed of absolute sale, may ownership na. Ano po ang pagkakaiba kay itong dua na possession and ownership?
Yes po. Ang possession naman po, di ba, ang possession, pwede mo siyang maitrato na isang attribute or isang element ng own. Isa sa mga privilege mo pag may ownership ka ng isang bagay. Alam po yan ni Attorney Longabella. Pwede niya tulungan sa pag-explain yan. Sige nga, Attorney Christine. Possession, Kuya Mike, it does not necessarily mean na ika na sumaytag sa diri. Kumbaga, Pero pwede mo na gamiton? Yes, pwede mo nang okay. gamiton. Pero wala kang absolute ownership over the property. Unlike sa ownership, sa imo na talaga ito. You can exercise all the rights of an owner. Right, like right to dispose, right to use, right to the fruits, and the like. Ilan po Yes ang po, grade ko, Kuya Attorney Mike. Noel? Sige lang. So, yun na nga po sabi namin sa pag-owner ka, meron kang right to use and fruits. Hindi juicy fruit ha. Right to use and fruits. So sa possession naman po, isa lang po siya sa aspect ng ownership. Yes. Dito naman po, i-apply natin sa contract to sell. Sa contract to sell, ang kadalasan ang may transfer mo lang po ay possession, hindi po ownership. Doon naman po sa deed of absolute sale or contract of sale, ang maita-transfer mo po is ownership. Including na rin po doon yung possession dahil part po siya ng ownership. May question po ni the attorney. Sabi kang texter ta, may pigbakal po kaming daga sa Sorsogon. Nakalag daw po sa contract to sell to agent bako sutag sa diri. Okay daw po ito? Okay po, Kuya Mike. Pwede naman po yung agent ang nakalagay duman. As long as may SPA duman na nakasaad po duman na tig-authorize kang owner, so agent na magpirma kang contract to sell. Okay. So, yan ang pagkakaiba din, Kuya Mike, no? Sa to yung contract to sell versus contract of sale. Sa contract to sell, applicable dyan, Attorney Noel, so sa to yung mga pigbabayadan installments, di ba po? Installments. Yes po, Attorney Longabella. Kasi, hanggat dai nababayadan or fully paid ka itong buyer sa property, dai ma-transfer sa iya sa full ownership. Okay. May isa ro pang texter po, Digde. Good morning po. Alin po ang mas older records ng lupa? Ang National Archives po ba or ang LRA, Head Office Quezon City, na pwedeng mag-match sa hawak ko pong American Title Owners, original copy, yung malaki, siya parang kartolina, TY po. Okay po. When it comes po to ancient documents, medyo tawag namin dyan ancient documents. Kasi explain ko lang po sa mga viewers, may mga listeners natin, meron tayong tinatawag na mga American titles. So, panahon po yan ng 1901 and so on and so forth. Bago po pumasok yung tinatawag na torrents system. Yung torrent system po, dyan na po yung mga records natin na nakalagay sa TCT, OCT, mga ganun mga title names. Makikita po natin yan sa LRA. Ngayon, may binensyon po na National Archives. Now, when it comes to National Archives po, kasi dyan po ini-store yung mga old documents na to, hindi mo naman natin pwedeng ikumpara ang National Archives sa LRA kasi iba yung mga tinatago nilang documents doon. Again po, sa listener po natin dyan, lalo na yung American title mo po yan, hindi mo po mahahanap yan sa LRA. Kasi TCT, OCT po ang nilalagay dyan. I advise po sana na ma-convert natin tong American title mo under the torrent system. Ipasok po yan sa Registry of Deeds or under the LRA po. Okay. May kahaputan kita digdi, Attorney Noel. Ano da po ang pwede niyang gibuhon? Fully paid naman pero dae patig tatao so deed of sale kang seller. Okay po. So, balik po tayo sa obligations and contracts. When in a contract to sell, the obligation of the seller is to pay for the purchase. The buyer pala is to pay, magbayad kang purchase price. Pag na-fulfill na po obligation na ito, Diyan na po malaog kung na-fulfill sa condition kang payment pala, diyan na malaog obligation to transfer ownership. Bako po yan optional. Na yan, obligasyon na po yan. Yes. So it is called a positive suspensive condition po. Diba, Atty. Longabella? Yes. The existence of ang arrival of a condition rather or the happening of the condition po gives rise to a
to an obligation, which is to execute a deed of absolute sale transferring ownership. So i-connect ko na to. What is your remedy? You can file an action for specific performance with the RTC, demanding that a deed of absolute sale be executed in favor of the buyer because he has complied with the obligation to fully pay. Oh, thank you so much, Attorney Noel. May Yes. kahaputan pa sa Yes, imo, meron Kuya pa Mike. itong isa. Kuya Mike, attorneys, nawala po kasi ang title ng lupa namin. Pag magpapagawa po ba kami ng mother title, magkano po ang aabutin? Nasa subdivision po kami nakatira. Thanks po. Okay po. So, nawala yung copy ng title. Tapos may na-mention na mother title, tapos nasa subdivision sila. So, ang assume ko sa basic facts na naibigay po sa Tuya is that siguro pamilya Sinda, nagkanya-kanya ng piece of land, pero sa titulo, pinakatitulo ka, hindi pa siya nahahati at nawawala siya ngunyan. Sinapot kung magkano daw ang gagasusunin na dyan. Actually, bako man siya mahal. Ang advice ko po is mag-hire po kamo ki abogado. Tapos kung nawawara kopya nindo kang titulo, mag-execute po kamo ki affidavit of loss, ipa-register po nindo ining affidavit of loss sa LRA or sa Registry of Deeds to be exact, kung saan po nakadeposit ining, ay kung saan po kopya kang titulo na ini, kang gobyerno nakalocate. Tapos once na pa-annotate na po nindo sa affidavit of loss kan, mag-hire po kamo ki abogado na magfa-file po ki petition for issuance of second owner's duplicate copy. Uni pong proseso na ini, maabot po ini ki mga, let's say, mga 3 to 4 months, depende po sa business kang korte. Hindi man po yan sala kang korte, okay? Bako siya madali, pero bako man po siya dipisilyo na process. May compliance lang po kita, like posting or publication kung tig-require ni judge. Tapos, dahil po uni ay isang action na laban sa buong mundo, ipapapublic hearing po ini, kung saan i-ask ng court kung may mag-oppose sa petition na ini o wala. Kung wala man ma-oppose dyan, idadangog na po kang judge. So, may kapot kang titulo or so may expected ko may kapot kang titulo na nakawara kan. Kung nata ito nawara, at base duman sa testimonya niya, si judge ma-decide kung pa-issue pa po ki bagong titulo or bagong kopya kang titulo na po ito. Ngayon, once na issue na ki bagong titulo, then sana po mapa-subdivide na po nindo yan para kabus po ka mo dyan sa subdivision ay may katahimikan na po. Bako man pala simple lang ang pag nawaran ka ki titulo. Akala ko pwede ka mag-request na lang ki copy. Bawal po yan, Kuya Mike. Batas na po kayo mismo nagsabi. Bako lang yan simpleng affidavit of loss sa notaryo. Dapat talagang mag-agi sa petition po yan. Paano ang pig-ururunan pag-arugkaan baga, Kuya Mike? Lupa na eh. So, dai siya pwedeng basta-basta lang na affidavit of loss. Digdi may texter man po kita, attorney Noel. Sabi niya, may laban po ba ang deed of sale sa titulo? Di ba po malaog na dyan na bako man conclusive proof ang titulo? Okay po. So, hopefully hindi ito kalaban ko sa isang kaso kasi medyo similar yung ano na yan. Ganito po, ang titulo naman po kasi pwede naman po yan mo-obtain through fraud or mistake. Yes. Okay po. So, sabihin natin na through fraud or mistake na pa-cause ng pag-issue ng titulo, ang isang holder ng lupa na yan, when in fact, ang totoong owner pala ay wala dyan. Pwede mo po ipa-cancel ang title na yan. Meron po di ba tayo tinatawag na indefeasibility of title? Ibig sabihin, hindi mo makukontra yung titulo at magre-rely ka lang po sa mga nakasulat na to. Pero that's the general rule. Pag na-obtain po ito through fraud and mistake or kung ano man na criminality, hindi naman natin pwedeng i-reward ang crime or ang mistake at fraud po sa pagsasabi na, may titulo ako yung tama, kayo yung mali. Ano kung peke, kung hindi peke, kundi nakuha po yan through crimes? Hindi po pwede po natin kontrahin to. Nasa ano na po yan, nakasalalay na po yan sa ebidensya na ipapakita po ng ating complainant po. So, kunyari baga, Kuya Mike, may lupa ka. Tapos, dai mo aram, so aki mo, binenta sako so lupa mo. Di igwa akong deed of sale, igwa kang titulo. So, pag-arog ka to, ang ma-prosper palan po, Attorney Noel, ako, so buyer in good faith, kumbaga, kunyari, finorge signature po ni Kuya Mike para mabenta sa lupa.
O, duman na malaog Kuya Mike. So, sinabi po ni Attorney Noel na na-obtain through fraud or mistake. Iyo, gari related yan so legal maxim ta na nemo that could none have it. Yes. Kumbaga, Tama po, Kuya Mike. Tama po. Pero gari may conflict duman na so aki, yaw pa so parent. Sabi Kasubago na kung so aki di pa man ki ano, may right na siya magpabakal duman, attorney. Bawal po. Bale, ang example po ni Attorney Christine is ipinabakal through pinorge lang, pineke superma kang magurang. So, bawal po yan. Bawal. So, ang mas may right sa ownership ka atong lupa, ako as a buyer. Tamay kapot akong deed of sale and dai ko man aram na pinorge pala. Okay. Tama po ba, Attorney Noel? Yung mga ganun at least malinaw ang ano ta. May sarong panining Apo Tabi Attorney Bose and Attorney Tin sabi niya, kan texter ta, sudaga sa parent ko, pinabakal sa kuya, ano po, kay puwanan ko pa magpagipo katong pigataram nindo na contract to sell or ano po, pati deed of sale. Yung po ang ano. So sumagurang nagpabakal sa akin. Yes, so po. sa texture ta. Yes, Deed of sale na sana, sabi da pinabakal na da. So deed of sale po ang giibon or contract of sale. Tapos pagka benta na sa iyo, kunin mo yung titulo sa kanila, kung title siya, tapos yung deed of sale or contract of sale, bayaran mo po yung taxes diyan sa BIR po. Tapos ipa-rehistro mo na ngaran mo sa titulo duman sa LRA po, sa Registry of Deeds. Okay. So yan, okay na okay na mga texters sa Kuya Mike. Basog-basog na ang satuyang mga paraan tabay sa legal knowledge. Malinaw ng mga paliwanag. Yes, Kuya Mike. Thank you so much, Attorney Noel Allen Bose of Bose and Associates Law Office, as in professor man mga tugang sa Bicol College of Law. So yan, dakulon kitang naaraman manungod sa pagpapabakal, as in pagbakal kan lupa o iba pang real properties. 12:00 na nin pagkaudto mga tugang. By the way, I would like to say hi to pag-greet si Auntie Selly. Hello po, Auntie Selly sa Baskaran, si Ate Agnes and family, Sir Dance Banzuela and Ma'am Minda Banzuela. Nagdadanog da asinda. Ayun. Si Attorney Noel, wala na po sa linya. Ayan, Attorney Noel, kamo po. Baka may greetings po kayo. So, bale po, before po ako mag-goodbye, mag-greet lang po muna ako may aloy na akong may aloy nang muya magpag-greet sa kuya. Okay lang po? Sure po, go ahead, Attorney. Tin. So, greet ko lang po si Noemi Emproso Canlas, mama kang kong liaison ko ni Arnold Canlas. Tapos later po, maduman po ako kami sa Sgt. Pepper's kunyang 5 p.m. May mini gig po doon called Meet Me by the Curbside. So yung mga mahilig po sa mga indie and shoegaze dyan, manonood po tayo ng good compositions po doon. Greet ko rin po yung asawa ko, Maria Ena Gruba Bose, at saka yung parents ko si Dr. Maria Teresa Bose at si Ella Vito C. Bose po. Yeah. Yun lang po. Thank you so much. Thank you once again, Attorney Noel. Ayan, ikaw po Kuya Mike, may i-greet po kayo. Yes, happy listening mo po dyan sa Bakakay. Nagdadarang mula sa mga taga Bakakay. Sabi ka sa rong texter. Happy listening po. And thank you very much po sa nag-irima sa tuwi ang unyan. Dahil medyo may mga actually may naghaharabol pang text. Baka pwede tayo isingit. Next time na lang po. Next time mga tugang. Basta every Saturday yaon man kami ni Kuya Mike and Attorney Noel Allen Bose para sa satuyang Legally Yours GB Dapat Aram Mo. And sa agang mga tugang, ako naman po Legally Yours GB Dapat Aram Mo Sunday edition mag-irilingan kita o sabayanin do ako para sa pag-uurunan ta sa aga 6 to 7 po yan in the morning. Wow. Sige, thank you very much po. Kami po, nagwawalat kami ni Ma'am Tin na ang kamangmangan sa batas ay hindi dahilan. Yun. Thank you so much, Kuya Mike. So, yan mga tugang, happy lunchtime. Hatod sa Indo, kan DZGB. Sa Indung Nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Hatid sa inyo